Yaman sa daraga. Maray duman, magmerindal. Marayon duman. Sabi kan so, aki ko, masira mangyari din pagkaon duman. Dinarahan niya akong kaklasiko. Ailing mo naman. Ninutan pa ko na aki kung magkaon duman sa imong kaon-kauna. Hapon na! Ano? Pingkion mo, baby na! Henry Maceda, ang Pingkion mo, baby! Alas 3 na, oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. Pingkion mo Sa sa DZGB. Kaiba Ang lalaking hindi inuumaga. mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan Asin na ginibuhan. I-share mo Sa Pingkion mo DZGB. sa DZGB. Pingkion mo. Baby. Damarian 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 Anhapot mga tugang sa DZGB. Kami po nagapaabot giradin pang musta sa lambang miyembro kan bilog na family. Hanggang po kitang alas 4 in hapon. Good afternoon tabi sa mga ano yan? Good afternoon. Hi hi hi. Hello hello hello. Hello, how do you do? Welcome po sa programang Pingkion mo, baby. Anong maray na merindalan mo yan, mane? Anong masarap na merindalan? Sa anong asungarang ka nung kwan mo? Anong arang ito nga sa udang kandaraga? Anong asungarang ka ito? Gapunte din ba? Ano nga, asungarang ka ito? Iko dyan si Kuya Manny sa daraga sa saudan niya. Kandaraga. Anong ngarang ka ito tabi, Kuya Manny? Anong ngaran? Hans Retro Diner. Yeah. Saan nga nito parte? Sa may sao dito, di ba? Sa laog? Sa may kataning kan niya, ano? Kataning kan Daraga Bakery. Kataning kan Daraga Bakery. Sabi kan aki ko, pinadiran niya ako, sukot klasiko nga ya, daddy. Pigpato din nga ako di pagkaon ko sa bago. So, nga ako bin, dumanda nga ya sa, ano yan, Hans Diner. Kanya ko na, kasi na, daw ako, diyan ko mahapit duman. Alright. Diyan po yan sa may Daraga Bakery. Hanapon nindo dyan. Yan si Kuya Manny pagdaing magini budigdi. Yan na maglakaw-lakaw. Ay, good afternoon, tabi. Aron maray na, uy, mas maray man talaga kung may merindalan, di ba? Mas maray man talaga kung may merindalan, ha? O sa mga nakatutok tabi dyan sa Facebook Live, good afternoon. Good afternoon tabi sa mga nakatutok sa Facebook Live. Ngunyan na paghapon. Kumusta unta daw tabi ang satuya na mga taga Pingkion? Ang satu ay may duwang comments. Madali tayo open ko, ha? Good afternoon tabi kay Aida Kadag. Yan. At saka ay watching from Trias Cavite. Oh, talaga, ha? From Trias Cavite, good afternoon. Pasensya na kamo, paminsan dito nagkakabarasan mga comment nindo sa satuya tabi na Facebook Live. Okay, bueno. Good afternoon tabi dyan sa mga taga Trias Cavite. Yan, ha? Buda tabi sa mga taga Daraga, Legazpi City, Bilog, mga tugang na probinsya Canalbay, at sa tuyang mga kababayan na nakaantabay ngunyan sa tuyang programa. Ang sa tuya tabing tataramon ngunyan na hapon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuyang tataramon ngunyan, mga tugang, lapisayon. Lapisayon. Ano po ang gustong sabihon, mga tugang kang tataramon na lapisayon? Aber daw, lapisayon ka ngayon, oy. Pero pag mga lapisayon daman ni Dracula ang ano yan, an sa iyang pagtubod. Kasadirin na may makusog dakulan sa iyang radar na sex appeal. Yan, ha. Kung sabihon, mga tugang kang tataramat sa muya, kahit sa sursog, an igwa kita draga, lapisa ay an makakaagom nga sa imo nga yan, lapisayon. Ano man nga yan, papakon malipis. Mag-ingat ka nga yan, baka masiko ka.
Pag nasiko ka ngaya ka ni, luhuan lawas mo. Ma, grabe ka man ngaya may kun pigtatsaran mo ngaya na girlfriend ko ngaya man sa ko yung ilusyon ngaya na lapisayon. Ano na ngaya yan nunoy na girlfriend mo? Nataman ngaya may isus. Gari ngaya pinainom kitasik. Agapon ka, lapisayon. Hello? Hello. Yes, good afternoon. Pag sinabing lapisayon, maniwangon. Yes. Makarumon ng mga siko. Kaya ang siko migo mapanason. Makataho. Yes. Maniwa. Uy, ano na ngayaan na boyfriend mo nagparahuba-huba ngaya kang lawas dig. Dinata ngaya maisos. An lawas ngaya gari gitara. Lapisayon niya. Gari na si Palito. Gari palito. Yes, okay. Pasay. Yan. Thank you, Migo. Mabuhay ka. Okay. Opo. Lapisayon dam. Maniwang. Sadayot. Halangkaw siya mani, pero maniwang siya mani, di ba? Pag lapisayon kaya, halangkaw ka, pero maniwangon ka. Ganun si palito. Ang apod kan mga tugang lapisayon. Yan. Ha? Pag iyan minahuba mani, an sa iyang gusok, pwede mong gibuho na gitara, minatanog, pwede mong kibliton. Hello? Hello, Sir Henry. Yes, good afternoon po. Mas mareray na yan na lapisayon pag apo doon. Kisa? Para, kung mas marawat, kung taraman kang garay nung yung tekig. Nagulpi man ito pare. Nagulpi man. Mas mareray na tatagay niya itong lapisayon. Sa batanagan, ang lapisayon, medyo magian-gian pang dagugan. Pero, uy nga niya, nini, ano nga niya pa? Ano, nagumo, natayan, garing nga tikig. Kung sa mga adjective bigo, superlative degree. Sige na po, Sir Henry. Sige, salamat. Kita Iyo baga, relax lang. Relax kita, tabing may pandemya kita na. Pati kita magpara-credit. Ade. Okay, thank you, Migo. Mabuhay ka. Sige pa. Iyo man ang ganman, ano? Sa mga kayo tumani, sabi kan mga gurang, uy nga ya. Ano man nga may? Ano na nga ya, noy? Ani, na ilusyon mo. Natam nga. Isus nga ya, noy. Garini, garotikig. Hello? Hello? Good afternoon, Kapingki. Yes, maray na hapon. Hello. Hinapon din. Ay, B, maray na hapon. Good afternoon po. Opo. Ano lamang po? Laro pa dyan na Ramon. Ano po? Lapa Yuton. Lapa. Ang lapayuton man ay, gari so, manipisin na, gari na so, pitikon mo, gari matutumba? Lapa Yuton. Gari ba sudit na sa nang tulak? Nakikaon. Oh, gari so, ang lapi, ayan na, lapayuton, gari mas grabe sa tikig. Gari, pinainom ki mga sarong litrong tasik, adi? Ibaga po. Opo, okay. Salamatan po. Salamatan. Ay, pamani. Adaling mo naman eh. Kadakul pa lang kan mga terma na ano, Alisa, lapisayon. Pasisiring ka naman sa tikig. Ang nagulpiso, gari, lapayuton. Aminda. Okay. Maray na hapon tabi, Kuya Henry. Uya kami sa Andres Vera Catanduanes. Palmi nakatutok sa Pingkion mo. Salamat po. Sabi man kasaron texter, pwede po maghapot kay puhan po bang birth certificate sa paglagay sa SSS, pension? Walang birth certificate. Ay, kailangan po, di ba? Kailangan po birth certificate, hihilingon duman. So, tama mong pangaran. Kay puhan po talaga yan. Ha? Sir Honey Henry, ang gayon daw kang boses mo, pag nadadangog ko ang boses mo, inspirado ako. Magdangog sa imo po. Ano po health tips mo, Honey Henry? It's Honey Lynn po ng Tigawon Camarines Resort. Honey, ano ni? Honey May, Honey Lynn. Grabe ka man, Honey Lynn man. Napod mo man sa kuya, Honey Henry. Gari. Gari. Pagka paisip mo na naman, okay, maray na good ka yan ng mga taga-Tigawon. Duty ang nagumo?
Ay, di ka magparabuha-buha ta bata nagbabarako na itungon yan. Hello. BP, Migo, maraming hapon. Ano pa? Kasi itong pigtarang Ano? ano ang root word kay ito? So, sulas na to na tataramon? Oo, so root word niya. Anong Sula pa yuton? bako saraw? Tikig? Bako, so Lapisayon? Lapisayon? ano ito? Joker, Migo. Samo dun ka. Ang root word, rapi. Salbo dun ta kang salbatana ka. Say mo, latusan ta ka na. Antay mo. Lapis ang rotor, lapis. From the word lapis. Yan. Plus ion, lapisayon. Antay mo ngayon, rapisayo. Nasay mo, sarabayan ka na. Magdirin dali na daw. Mana. Ano itong iniyo? Sarabayan na. Bye. Mana. Ikapaisip mo na lagi kayo nigi. Ay mani, may saro pa pala na term mani. Yatingon. Adi. Ang yating, sugari. Kataning siya kang lapisayon. Pwede siyang mag-yating. Uy nga yatingon man nga yan na pagkatindog ka. Ano naman nga yan? Yating. Yumananggad mani, adi. Di ba mani? Yating. Yes, may term mananggad pala na yating. So, kung mo ni, so, si baba mo, dito, yating siya o lapisayon. Kasi iba-iba mo pag magmotor ka mong doon. Ano ito? Ano siya, be? Lapisayon o yating? Kumusta ba dito, be? Okay man? Sano? Ay, sus ko pa, ika talaga dahil ako pigtaraman. Ay, pangyayari sa maabak ka. Ay, iwalong kita ni Ate Sally. Sa kuha na lang sa... Maduwa kita sa Monday, next week. Maduwa kita, ay sus ko, naling... Oy, pun mo niyan, pagparamdumon mo nang ako, ha? Ay, talingawon, tas raffle, tas ta tablet. Pwede kita mag-raffle mo niyan? Sa next week, maduwa kita, ay sus ko, pangyari. Ay sus ko, dadagitan kina Ate Sally kay Neo. Sa Monday na lang, next week, duwa kita, day. Maduwa kita sa next week, ha? Okay? Ay, day, saga na lang. Saga ni. Saga sa 5 to 6, 5 to 7 in the morning. Pero wala ka man digdi. Adi. Mari pa sagang alas 3 sa day. Alas 3 saga na lang. Sagang alas 3 yo. Parunduan mo ako, ha? Okay. Nalingawan da balan sa magtaw kitablit sa mga agad duman sa programa ta na ay pangyari sa maabaka. O sa ganda ng alas 3 man daw kita kitablet. Yating. So, lalabis ni Angel, garo yating ano? Sige ba ko man masyado? Ade, sabi ni Angel, very lugo nga niya ito. Very lugo. Pagyating baga da Angel, gari. Angel. Kwanda, Angel. Kwanda. Totoo ni, totoo. Ha? Taday. Pag saraday dang lawas, naaralang ka, huwag kwanda mga kwan, gari mga nyug na lagting. Madali lang. Sus, kasi bago pa silugan si standby, bata by development ng act. May bareta, ipasalamat kita. Madali lang, Lowensa. Sabi ni Ate Marcia, maniwangon ang yating, tabi, garim nga niya, hayupon mo, itatalbo. Niman si Ate Marcia man na. Pag nakatindog man ng ganman, gari, minatumbasan na siya. Ang gustong sabihon ka na lapisayon, maurago, nata may... Awin na, mga sarawayon ka mo. Ano bigyan para... Mga sarawayon ka mo. Bigyan pa dagit mo yun kung niya na hapon na
Pangralatosunta ka mo dyan na. Mga sarawayon ka mo. Pangralatosunta ka mo dyan na. Pinet man stinger man eh. Ikat muna ito man. Pwede na ito. CSWD o minaksyon sa agrangay kan mga senior citizen sa Norting Parte kan Legazpi. Inang gusto ta. Salamato na maraya. Lowens Barcena, may follow-up report sa istorya. Lowens, ano nangyari? Salamat tabi, VP. Nagpapasalamat ngunyan karapunong barangay Ernesto Perez, asin barangay Kagawad Ronaldo Minya Senior sa Legazpi City Social Welfare and Development Office o CSWDO. Oh. Sa pag-aksyon, may kinaaraman sa pagradi mismo sa DZGB News kan agrangay asin reklamo kan mga senior citizens Yes! sa aligadong problema sa uminasang matatawanin ayuda kan lokal na gobyerno pero day natawan pinapirma pa daw aligado sa payroll. Opo. Ini ani pinagunambitan sa DZGB News di Buyuan, Barangay Kagawad, Ronaldo Minya na kung sain ako dirtulos. Yeah. Sara Assistant City Social Welfare and Development Officer Madam Cecil Arcilia. Yes. Kaiba si Mrs. Nancy Perez para marisolbiran an 108 na kung matatandaan dahil nakasabay sa master list na tatawanan pero pinaduman. Parakpakan man eh. Roger. Parakpakan. Okay. Salamaton. Go. Ay, may picture pati. Yan. Dumino man si Mading Cecil. Dumino man. Ay, sus ko si Mading Cecil. Bata, padabaon ko na madihon kong yan. Oo, dahil sa ng kurukalo pero uminaksyon. Oo. Ay, sus ko pa. Bigyan po ng kubagang sa kinat birits, pero truminabaho pa lang. Pero binabaho maski kinat birits. Okay. O, sikon kay Minya, 25 katawo. An? Ang nasa payroll na dai na rilisan kasuhapon pero sa Lunes matatawa na ni payout. Yes, yan ang gusto ta. Salamaton na. So iba, gigibuhan daw nin paagi nga ni na makasabay sa panduang bat, sigurado Opo. ng matatawanan. Opo. Dahil masisiro sa mga nagparagal. Okay. Kunyan, nga ni na daiman matipisilan tabi, bibi, apisar kan siring na bagay, so mga senior citizen, papasiringon man sa barangay hall. Ipasiring sa barangay hall kan buyan para tabangan na mismo na makaabil kan ID sa OSCA. Yes. O, nagdemana sa taga-Oska. Oo. Yes. O sa Office of Iyo ba Senior pangako Citizen Lowens Affairs. ni Sir Picos kus bago na papadumanon sa tawo. Yung Yan. question tabaga. Correct. Tangali na duman na lang magproseso kan mga ID kang senior citizen. Dahil na magduman sa City Hall. Nakula o nakapasilan sigun kay Kagawad. Marayon talaga. Adi. Oo. Marayon talaga. Okay. Mamahayon man pala. Lalo Yan. na sa day pa nakaparegister, ipaparegister na. Yan. Sa Okay. pagkikipag-coordinate man kan presidente kan senior citizen man sa barangay. Iyan ang gusto. Tabako na nagtarabangan lugod. Correct. Very good. Okay. Matatandaan na mismong nagrani sa DZGB News ang mga senior citizens kasubagong aga sa pagsabing garo daw sinda mag-iribi. Oh. Pa pinapirma sa na daw aligado sa may payroll pero dahil itinaong kwarta o garing sabi sa opisina ito pala nilistaman sa na so mga pangarangkan mga ini kung sakaling matawan ng prioridad. Tabaga ka sa bago Lowens na linistaman sa na ito tanganing sindaan maprioridad na marilisan kay 1.5 kada saro. Roger to Very that. good. Yes, di ba? Ngunyan sa pagkikipagulay man kan DZGB News kay CSWDO Chief Madam Marlene Manaya. Oh. Daina mo na daw siya masimbag sa ere may kinaraman din Okay for na ito. security purposes. Okay na ito, Lowens. Very good na yan. Oo. Okay na, very good na yan. Roger to that. Oo. So, manunutaran na medyo may problema ng gadpalan sa distribution. Tamas kasi po nung barangay Harold Bimbinuto Campadang, iyo man daw sa naging problema. Oo. Kung day daw niya binantayan, dakol daw man daw senior na day matutawan dahil sa mga requisitos. At ayun nga nang pigsasabi kaya na gari ko lang kikomunikasyon. Roger, day Very talaga kasi sila sabi ni nabutan. Mayor na pwede mo itong pwede siyang ang tatawanan talaga sa may ID. Kaya dapat sa mga dyan sa barangay, mag-asikaso na kang ID kan mga seniors ninda. Roger. Pero ang mga nga ito na pag ma-distribute bagalowens, may kairiba ng taga Senior Citizens Affairs Office. Correct. Dumang ka na proseso kang ID kan mga seniors. Mas magayon siguro sa mga lolo Diba? at lola. Yes. Okay. So yun ang nangyari ngunyan dyan. Iyo ang nangyari. Okay. Pero mo mismong alangkaw ng opisyal kan sa SWD puminasiring sa barangay para sa natapuson ng problema. Correct. Na bagay siguro sa barangay council. Iyo pag pasalamat nga ni isinda na report ay pasalamat kita
Tamakaskason so aksyon nara Madam na Anaya, nara Madam Pading Cecil, the beautiful girl, Roger. si Madam na Ami Pineda, sa Treasurer's Office. Yan. Magayunon baga so proseso. Adi? Correct. Okay. O, dahil isa na nagpa-order, pero nag-action. Yan, exacto. Magayunon. Yes. O, Okay. pero sa mga lulubo na mga lula, ang suggestion daw ninda sa masunod, kung mataw man sa nada, kung pwede daw, puro barangay na sa nata. Mapagal na kaya ang paglakaw-lakaw, may... Iyo. Pwede. Kung Kaya nga ni Lowens baga, medyo kulang na gayon sa informasyon. Kaduman baga, kung dahil ka magkakaduman, pwede ka na magpadara kay representante mo. mas magayon. Unless na, galing nga sa mga kuapo mo habang mong tiwalaan, taba ka makaabot sa imo, sangri mo na sana. Picturean sa apo. Di ba? Correct. Salbatan na ngayang pangyari sa mga baka Henry M. na pait mo. Piling latoson kita kanikan mga lula dyan. Galing nga sa lampat mo, noy. Latoson ta ka ngayon, noy. Puro yaman sa mga apo na mga sidekick. Oo. Okay. O bueno. Roger, so resolvado na tabi, BP. Yes. Ang nasiring na problema, action agad sa pakikipagtabangan man kan Barangay Council kan Buyuan, si WDO lalo na asin man sa paagi kan pag-channel kan DZGB nyo sa mga lulubo na lula na nagpaabot ng siring na problema. Iyo. Asin na aksyonan. Anong masasabi niya sa DCGB ni Kap? Thank you very much kaya. Okay. Good. Thank you very much. Ako kaya, di man ako pwede kita pagito pagparapasalamatan. Tatrabaho ta ini. Oo, Trabaho baga. ta ini. Pero naugma ko sa nakita na sa pag-facilitate ta kas bagong aga kang problema, may action tulos. Di nga ni nahapunan. Yan. Di ba? Actually, kung inapunta ito kay Mayor, siyempre mapod pa kay Mayor Karamises Manaya. Iyo baga. Kaya direkta na kita naman sa in-charge. Pero kung dahil kinaghiro, isusumbong ko na talaga kay Mayor. Iyo. Naku miniro tulos. Oh, di ba? Dahil sa nang kaalo, action agad. Iyan ang gusto ta. Dahil lang nagparariro, may trabaho. Correct. Oho, okay. Ayos. Good. Aha. So, yan tabi, BP. Ana, mga dagdag na istorya, alato na sa nadaw deklarasyon mo. Makapira daw kita dyan, Lawin, sa iling mo. Ay, 100%. Ha? 100%. 100%? Okay. Sige. Pag-isipan ko, ha? Iyo. Pag-isipan ko. Yeah. Roger. Okay. Alam mo, ipadawag mo ako dyan na magiging ninong mo. Ipadawag mo ako dyan. Dahil ang gatino. Kumario, Joseph. Okay, sige, Hado. Roger. Okay. Ninong, BP, ang mga dagdag istorya. Halili sa tuyang pinagsubaybayan na istorya. Ako po, si Alvin. Very good. Thank you, Lawrence. Salamatong tabi mo na Marlene Manaya. Buda kay kara Pecos Nenteya, Sir Pecos. Buda tabi kara Madam Ami Pineda, kara Kapitan. Mga barangay officials dyan tabi sa luganan. Thank you ha. Okay, sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog. Alas 3:31 na nin hapon. Antos, hatod sa Indokang. Celebrate your homeschool freedom with LCC Supermarket. Back to school promo from September 2 to September 8. Enjoy amazing deals on healthy snacks and homeschooling essentials just like buy 350 peso worth of all Magnolia chicken item, whole or choice cuts. Free 6 farm fresh eggs large. Great Buys white bread for only 30 pesos. Buy 4 take 1 Vitamilk soy double choco 110 ml for only 44 pesos. Buy 5 take 1 Bioderm germicidal soap coolness 60 grams for only 80 pesos and many more. So what are you waiting for? Shop at any LCC supermarket near you. Stay healthy while at homeschooling and don't miss this exciting deals from LCC Supermarket. Homeschool freedom just for you. You can also visit our official Facebook and Instagram page at LCC Supermarket for more details. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada.
Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malanganin naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Nido Jr. Para sa saro hasta 3 taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 036 series of 2021. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa halangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso. Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat, walang iwanan. Ini po si Grace po. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Pasiramunan karakanan, kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Alright, balik kita mga tugang sa programa o sandali o ninapuan sa tuya na mahiwagang tanugta makasupugon sa indo. Mga tugang kong nakakalampas kita sa opig. Pangako ko kasapon ini o ninapuan sa tuya na mahiwagang tanog. Pero ni premyo tango yan mani, 50 sa nanguna. Sabi ni Manny, 50 ngayang itaw mo. Ayos man si Manny, makatipid-tipid ka lamang ngayon. Yan ngaya, kanaukod na naman yan. Yung man ang ganda naman Laro ka ng gibonta. Pag naka-sampulo ng ukod man naday pa na ukod ki sampulo, gibonta ng sanggatos. Ay, pira, 20 dapat 20. Ade, pag naka-20 na akong nabasa, bilangon mo tabi Angel na kwan, gibonta ng sanggatos. Pero sa first 20, 15 na. Okay? O, sige. Uni po ang mahiwagang tanong. Dali lang. Napunta ang tanog. Okay na. Ito. Ulit. Okay. Ayan ulitin natin. Last. Yes. Ano po ang mahiwagang tanog? Okay? Sira mamane, mga bait mo dyan, manin. Masira mamane. Ito. Kung dai pa sa hindi reklamo sa masyado man, relax lang, masyado ka na. Bay, sana. Pakibati po sa Parada 1A via Pili Poblasyon, Bakakay, Albay. SPC Pitoda Group. Yan. Okay. Hello, good afternoon.
Hello sir, good afternoon. Good afternoon. Ano po ang tanong? Tanong kang pinto na nagbubukas. Ha? Tanong kang pinto na nabuksan ng pasara. Sala. Sige po, thank you. Henry M. Sa ano nga naman sukat tatamani? Pagkaaga. Ano nga sukat tatamani? Pagkaaga manis. So, jingle na pagkaaga manis. Ano nga rin to? So, pagka ang radyo, buksan mo na. Di ba? Henry M. Nagbukas na pinto. Ano yan ang ukod ko? Sala. Pinto na pag-repair. Sala. Si Kapitan Joy. Garo may tik si Kapitan Joy. Bahoy. Manay Silma. Bahoy. Maray na hapon tabi. Sa mo Manay Silma. Sabi ni Kapitan Joy, duda ko kaan, nagragaak na kama. Ika Kapitan Joy boy. Grabe na imagination mo. Gari kasi mani. Gari kasi mani. Tabi Kapitan Joy. Gari kasi man ang naisipan mo. Grabe naman kung araw ko ito, raga akang kama. Awinda. Rotchet tool sa auto pigabirik. Sala. Pigbo ka sa nagarapon. Sala. Pira na, binasa ko Angel. 5 na de, 5 na. Spring notebook. Sala. Binunot na pako. Sala. Pira na. 8. Maray na hapon tabi. Ano po so hapot sa tablet? Ay, saga na. Nagabukas ki pinto hugot na hinugot. Sala. Pera na Angel. Mane, pera na. Siyam. Okay, ito. Pangsampulo ini. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon. Ano po ang tanog? Sumpit pataririk sa salming. Ano po? Ito, pataririk sa salming. Ano? Piso. Piso! Speak pataririk. Tapos, dinuunan kang kamot. Adi. Bako po, pataririk sa salming. Hanggang sa Paminondo? Opo. Ay, pwede. Ano sa iling mo? Gana na ako. Sala. Namit gas. Bye-bye. Awinda. Okay. Hello? Biti, makukutabi ako. Sige na, amigo. Ano ang tanong? Nag-grab na pigbulnot ng ipon. Migo. Masira mong kalatoso na salbatana ka. Tama. Grabing ragaki bulot ki. Grabing tanong din. Grabing ragaki ipon ito. Gani mo kulog ulit eh. Dili grabing kulog. Ano sabi mo? Sala. Grabing kulog man ikingipon. Pero na. Ito. Hello, good afternoon. Bilangan nila pag 10, pag 20 na, ma-ship na kita sa 100 na load. Hello? Hello, good afternoon, tabi. Good afternoon. Good afternoon. Okay. Subalon, biga pros, kaya ruminago. Ay, giniman ang gan iyo, adi. Sulubo. Subutog kan balon, hinapros. Hinapros, yan ang nagragaak. Gariman ng gan iyo, tanog, adi. Siyura ni Kuta na ma. Oh, gariman ng gan iyo, kaya lang sala. Bye-bye. Okay. Pero na, Angel? 15? 13? Dapat ko ta, pag 20, gibuntang 75, adi. Tagaramagol pa ibang kita mani, baka maukontulos mani. Pag 20, gibuntang 75. Pag 30 na, gibuntang ng 100. Iyo, ha, dapat, okay, yeah. Subalo na pighagod nin kamot. Ay, pareho kan simbag ka ito, sala. Pero na, stretch na scotch tape, mali. Pinataririk na peso, ay iyong man na sala. Timer kang air condition or washing machine, sabi ni Ronnie Cerezo, mali. Pinto na pig repair, mali. Rocking chair, mali. Nagdalyal ki dating telepono na bilog baga, sala.
Tanog kang radio sa tuning na pigpataririk sala o pera na ni. O 21 na nga ni pala. O gibon tanang 75. O 75 na. Ito. Good afternoon. Maukod pa ako. Coins po na pinatalibong sa lamesa. Mali. Bilang agraray Angel. Kapag 25, pera? 30 di. 30. Gibon tang 100. Okay. Tornilyo sa gulong piggugot sala. Folding ladder sala. Yero na tinangka sala. Pangyayari. Pinalupos na lobo sala. Nagpigbolnot na pako sa kabra mali. Gari man ang may tanog kayo tumanay paminsan na di. Pigbolnot na. Inimpigtara mo. Iba man ang tanog kang. Ang patanog karo ka puk. Puk. Garo ka sa tanog man. Ang pining nag-text na yun. Garo ka. Pinalupos na lobo sala. Pira na, Angel? Pira na? 30 na? Ay, sus kung salbatan. At isang gatos ng premyo ta. O, yan ha. Bastaan sa tuyang uroron, first 20, 50. First 30, 75. Pag naglupas ng 30, gibon ta ng 100. 100 ng premyo ta. Sir, ano ang clue? Pangyari man. Auto day nag-start, sala. Auto day, ay, sus ko, sala talaga. Sir, tinulak na pinto dandahan, mali. Julie na pinaligid, mali. Aha. Patabang daw tabihin. 7 bulan ang day pa po, titaw kang DSW listahanan sa mga enumerator and supervisor. So kulang po na sahod mi. Kay puhan mi man po ang kwarta, sir. Please na matabangan mo kami. Anong bulan tabi? Angel, pakitake note mo kayo niya. Text na sa DSWD. Anong bulan tabi, sir? Ma'am, pakidetalye. Di ko ba dito mag-number mo sa DSWD? Pakidetalye po, anong bulan anday pa ka mo nababayadan? Buda pirang bulan. Buda manggura ano ibabayad sa endo. Wala man mani. Sliding door. Latang nagsala man lamang. Safety bolt, mali talaga. Manay Silma? Manay Silmang Bahoy? Ano lamang naisip mo yan? May naisip man ka lamang manay. Oo ni mani. Igwa kiharanihon ang simbag. Pero bako sa eksakto. Di pero anong solusyon mo kaya? Tawan tang, pwede 50 pesos. Ano? Sumakakod ka eksaktong simbag. Yun, tatawanan ta kang another 50. Tama? Oh. Uni, may 2 minutes money. O dahil lang ha. O bata, ilingo kung may nainot. Anong oras ini? 5:50. 5:50. Tig natin sa kabila kung may 5:49. 5:50. Tahig. Mala. Turumpo mali. 5:50. O, may tuminamang simbag money. Ay, may, bako man tama. Bako eksakto money. Ito. Tawan tanay ni ki-50. Ano? O, bako eksakto ang simbag mo. O, ang simbag niya money. Mani, dagogon mo ako, Angel. Dagogon mo ako, Angel. Kuhan mo number na yun. Tapalun mo na iki-50, ha? Yan. So, makakakompleto kang dagdag kain ni another 50. O, ano ang simbag niya, mani? Pighapros kikoko susukray. Na, imagine mo, mani, sa tunog, mani. Sukray talaga ito. Ang sala na simbag niya, ang pighapros koko, bako po koko ang pigsukray, ay pigsukray, pighapros, ano nga ito? Bako koko ang hinapros san kan sukray. Yo, o tawan ta ka, Angel, kuha na number kayo ni Angel. Inarog ka be, eksakto Angel. Pero bako nga ni, diyan kuno to singit mong sarawayon ka. Bako diyan. Kuha na yun, palunod ng 50 ini si 2888. Pakitext daw tabi kung taga saan ka. 2888. Pakitext daw po. Kung taga saan ka. Stoy.
Makuliton man na aki ini. Gawin paghingo ka ini sa gatas. Ito hindi na pigpahiling mo sa ko ni. Halos pareho ka ito ni. Ang ginibo. Kaya nagkatanog. Pero bako duman sa kahoy na ito. Bako tabi kahoy ang hinaprosan kan sukray. Mani. Bako kahoy. Ang problema ko, tapighanap ko sa sukray ko kasi bago. Di ko nakakursay ko na ibugtak mani. Yan eh, paludan mo kay Adrian kising kwenta yan, ha? Pakitext na po kung taga sain ka, ini 2888 yan. 2888, ha? Pakitext na po, 2888. Ngaran mo da address. Yan, ha? Pag daig ka tuminix kan ngaran mo ba da address, daig kang 50. Di mo nga pagsinbi kay Adrian, ha? Pakitext na po, 2888 kung taga sain ka. Ayun, may clue na kita mani, sukray. Ang hapot, pinano sa sukray. Sukray po na kinuskus, hinapro sa steel na lamesa. Sala. Sala. Hinapro sa sukray sa tablespoon. Sala. Ikinuskus sa sukray sa pader. Sala. Ian Garcia kang mauraro. Okay. Lahat-lahatan mo Ian Garcia. Kung na-send mo na tabi, Angel, kay Adrian. Ginusgus na sukray sa baso. Sala. Sukray na hinapro sa yero. Yero. Ano kung i-consider ko ini man? Pero bako man talaga siya yero. Yero. Gani po pareho kan yero. Hello? Ang po kan, salpit. Hello? Hello po, Sir Hen. Ay, good afternoon. Saan po hinapro sa sukray? Sa electric fan. Ginusgas sa sukray sa electric fan. Umisip ka ki sarong bagay na horoharan ni po sa yero. Sige daw. Anong bagay ang gari horoharan ni sa yero na hinaprusan kan sukray para tumanog ki arog ka ito? Bako po electric fan. Sige daw. Ano? Ting! Plato. Ting! Ting! Plato. Ting! Lata! Ting! Plato, inspector. Arani sa lata! Ting! Kutsara. Sala. Bye-bye. Thank you. Arani sa lata mani. Latahin na sukray, mali. Tagkas ko sukray sa bakal, mali. Pig-ali sa mali. Sa bakal, mali. Alambre, mali. Ito. Baka ano naman tama. Hello? Hello? Yes. Sukray po na inapro sa... Sain? Sain po? Sa bakal? Tala. Saro pa. 10 seconds. Ting! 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 Ay, binaba na pala naman. Pag-iwago na kuya, pasalin niya sa rabayo na ito. Hello? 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 Yes. Sir, Migo, ilang tanong? Inapro sa laptop. Sa? Laptop. Harani na amigos so yero buda sulata. Ito ang isipon mo kung ano ito. Harani na duman. Sige po. Ayo. Sige. Okay. Bye-bye. Harani na suyar lata o yero. Hello? Hello. Yes. Rapal. Sano? Rapal. Natatrapal. Natatrapal. Nagsurod.
sala. Ayos man ang sayang konsepto man ano. Tinaktak sa trapal, ta nagsurod. Kaldero. O, Saga naman. Uy, maalas 4 na. Maparam na ako. O, Saga naman. Hello? Sukray na. Sukray na kinuskusa. Hinaprosa. Sain. Ay, wala. Okay na. Polycarbonate na sukray. Hinapros. Screen door. Mali. Uy, screen door. Halos puro pareho man eh. Puro pareho siya. Screen door. Okay, hello? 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 Yes. Sukray po, nakinos ko sa planggana. Sukray na kinos ko sa planggana. Pangang pangaran mo? Si Becky Lubiti po. Taga saan ka po? Taga Libod Kamalig Albay. Sala? Talaga sir, bye-bye. Bye-bye. Awin na, ulas na to. Tasaga naman. Hello? Hello? Good afternoon. Afternoon, sir. Yes, sir. Ano po ang tanog? Kinos ko, sir, sa pako. Sala, amigo. Bye-bye. Saga naman kita. Still window. Mali. Sa drum, mali. Hanapan ko na lang mga text nito kung may tamang simbaga naman eh. Kung may tamang simbaga, punang ko saga. Ha? Doon tabi sa programa tang alas 3 giraray saga. Kung may tamang simbag, buda saga kita man na tabi. Ano ito? Ito panahon tayo, Angel? Saga? Tablet? Saga ha? Saga. Saga po. Ipapanaw tayo yan. Pero inutunta na muna sumahiwagang tanog. Ha? Okay? Stainless na basi. Anong basi? Basi. Stainless na basi. Mali. Hindi. Anong basi man eh? Sukray, aluminum. Aluminum. Sukray na hinapros. Aluminum na ano? Oh, nakuha naman eh. O na. Aluminum na ano? Madipisilon man yan 50 pesos na makumpleto. Kulang man kaya. Pwede ba gamaning aluminum na planggana? Aluminum na basket? Aluminum na kung ano ba yung aluminum na ano yun na o yan baga na steel door baga? O yan baga na sa door? Aluminum baga yan, di ba? Aluminum na sala. Sala po. Sala. O saga naman. Okay na? O sige na. O may clue na ka mo. Ihinapro siya sa aluminum na toot. Salamat po sa nung pagantabay. I-text na lang. Tama ka may tuminama. Di apunan ko sa aga. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Henry Maceda, ang Pingkion mo, baby! Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang.
price varies. Order na ng Everyday McSaver sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:07. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Tututukan kan Department of Science and Technology o DOST sa 2022 ang nagpapakusog sa kapasidad ka nasyon sa pagresponde sa COVID-19. Sa budget hearing kan ahensya sa House Committee on Appropriation, sinabi ni DOST Secretary Fortunato de la Peña na nakalatag na ang mga proyekto asin mga pag-aadal para yanan na kanasyon ang epekto kan COVID-19. Nagkapera sa mga pag-aadal na ginibukan DOST ang pigtutuburan na epektibo para sa pagrahay kan mga nagkakahelang sa COVID-19 iyo ang virgin coconut oil, tawa-tawa, lagundi asin iba pang tinanom. Yaon man ang ginibong production para sa personal protective equipment o PPEs, face mask asin mga medical equipment gamit ang mga raw materials sa nasyon para makapagtao manin trabaho sa mga apektado kan pandemya. Sa 2022, nagbabaan nin diit ang pundo kan DOST sa 24.338 billion pesos gikan sa 25.187 billion pesos ngunya na taon na 2021. Dakulang parte kan pundo kan DOST sa 2022 nakatagama sa MOOE na nasa 77%, personal services na may 19%, asin ang capital outlay na may 4%. Yan ang pangalas 4 bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR.